isa pong pakiusap kung kayo po ay bago dito sa aking channel. Please, pa-subscribe na po. Pakiclick po yung bell, yung all na po para lagi kayong updated at notified sa mga bagong video uploads ko. Paki-like and share na rin po ng mga video. At huwag niyo pong kalilimutan mag-iwan ng comment. Baka po meron kayong request or suggestion, nandyan po ang comment section.
Hanggang susunod ko pong video, magkita-kita po ulit tayo. Sana po nagustuhan yung aking sinare sa inyo at sana rin po matry niyo pong gawin. Paalam! Bye!